How to create bulk certificates in 4 easy steps. Requirements. First requirement is kailangan meron tayong sample template or ito na yung template na gagamitin talaga natin sa paggawa ng certificate. Make sure na lahat ng elements na gusto nating makita sa certificates ay nandito na. Pati na din yung mga font style, font, size, and signatories. And syempre pati yung logo, don't forget. If okay na ang lahat sa format ng certificate, let's move on naman sa second requirement. Ito ay ang listahan ng mga pangalan. Ito ay ginawa ko sa MS Excel. Ang ating requirement number 2 ay ang listahan ng mga pangalan. Sa listahan na to, ang ginawa ko is, ang pagkakaayos ay first name, middle initial, and last name. Huwag natin kakalimutan yung header name. Sa case na to, ang ginawa ko is name ang header name. Simulan na natin ang paggawa ng certificates. Dito sa template ng certificate, punta tayo sa mailings. After maklik ang mailings, iselect natin ang recipients. Select recipients. Then, may lilitaw na 3 option. Doon tayo sa pangalawang option, yung use existing list. Di ba kanina may ginawa na tayong existing list? So, yun na yung gagamitin natin. Then, after natin maklik yung use existing links, hahanapin natin kung saan nakasave yung file. Then, sa case na to, sa desktop ako nag-save para madaling hanapin. Then, search. Then, open. After ma-open, i-okay lang natin. Ang ating next step ay i-highlight natin yung pangalan. After ma-highlight ang pangalan, i-click natin ang Insert Merge field. Pagka-click nito, may lalabas na isang option and ito yung header na kanina nating inilagay dun sa Excel file. Name. Ito yung ginamit nating header kanina. Then after natin choose, dahil nag-iisa naman siya na talaga yung color blue. Pero in some cases, madaming option na lalabas dyan kung madami tayong header. Then, insert, then close. Para i-check kung nag-take effect ang lahat ng pangalan, i-click lang natin yung preview results. After natin ma-check, click natin ang finish and merge. Dito natin makikita ang lahat ng certificates na may pangalan na ng lahat ng participants na nasa list. Ayan. Pwede na natin i-print ang certificates. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like lang po, then share and
subscribe na din po kayo. Maraming salamat!